Hello, hello, hello! Welcome back! So guys, for today's video ay isi-share ko po sa inyo yung recipe ko po ng ampalaya. So, lulutuin ko po siya, bali Chinese style. Ilalagyan ko po siya ng black beans at saka pork ribs. Wow! Let's start cooking! Para hindi po mapait yung ampalaya natin, lagyan po natin siya ng salt. Tapos, lagyan natin siya ng tubig. Ganuhin lang po siya.